Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong dalawa. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cecilia, isang simpleng may bahay at may 2 anak mula dito sa Cavite. Sumulat po ako dala ng lungkot. Baka sakaling kumabasa ninyo ang sulat ko, makaramdam ako kahit konting saya. Ganito po kasi, umattend po ako ng high school reunion namin nito lang Sabado. Matagal ko pong hinintay yon pero dapat pala, mas matagal kong pinaghandaang buuin ang loob ko. Pagpasok ko pa lang po sa venue na generously sponsored ng isa sa mga kaklase naming nakaluluwag-luwag, parang nag-time travel ako sa isang universe kung saan ako lang ang hindi nakasabay. Ang gaganda na po kasi ng buhay ng mga kaklase ko. Madami po sa kanila matataas na ang posisyon sa trabaho. Yung iba may malalaking negosyo. Kita naman po sa nagkikinangang mga alahas na suot nila. Halata din pong mamahali ng mga damit. May mga sariling bahay din po sila at ang gagara po ng kotse. Hindi din po ako makasabay masyado sa usapan. Yung mga topics po kasi ay yung mga travels nila abroad, yung mga milestones ng mga anak nila na nag-aaral sa mga exclusive schools. Nung may nagtanong kung anong pinagkakaabalahan ko, napangiti na lang ako at sinabing, nasa bahay lang at abala sa pag-aalaga ng mga anak. Malungkot dahil hindi ko nasagot ang tanong ng walang kirot sa puso. Wala akong maipagmalaki at hindi ko mapigilang mainggit sa mga estado ng buhay nila. Masakit po na nakatahimik ako sa gilid dahil ako po ang valedictorian ng batch namin. Ako po yung puno ng medalya, pangarap at expectations noong graduate kami ng high school. Ako yung hinuhulaang magiging engineer, doktor, abogado, manager o papasok sa anumang propesyon na gustuhin ko. Ako yung pinupuri, inaabangan at inaasahan. Pero hindi pala lahat ng matalinong bata, matalino din sa labas ng paaralan. Maaga po ako nabuntis. Hindi po ako nakapag-college. Habang yung mga dating kaklase ko ay nag-a-apply sa mga universidad, ako naman po ay nagbabudget ng kakarumpot na sweldo ng asawa ko at nag-aalaga ng sanggol. Habang sila ay umaakyat sa corporate ladder, nagtutupi ako ng mga nilabhan kong damit at nagtitimpla ng gatas. Nang matapos ang reunion, parang bawat hakbang ng paa ko may bigat. Napahawak ako sa mukha ko. Hindi ko alam kung galit ba ako sa sarili ko o nilalamon lang ng lungkot. Para kasing napag-iwanan ako. Parang ibang laban yung binigay sa akin. Tambalang kumikinang ano po ba ang gagawin ko kapag nalulungkot ako dahil hindi ko kayang sabayan yung tagumpay ng iba. Paano ko po tatanggapin na iba ang naging buhay ko na sa ibang landas ako dinala ng tadhana? Paano ko yayakapin ng buong buo ang buhay na meron ako ngayon? Maraming salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Cecilia.
nako, Cecilia, hindi talaga perfect ang buhay. Correct ka. There is no such thing as a perfect life. Tama. There's no such thing as a perfect student. There's no such thing as a perfect valedictorian, a perfect wala talagang ganon. You really can't have it all. Sabi nga nung meron ako nakausap recently, sabi niya sa akin, "Uy, sino yung kasama mong friend nung isang araw? Ang ganda niya." Sabi ko, si ano yon, si basta. Tapos sabi niya, ganda niya. Tapos sabi ko, maganda pero sakit sa ulo yan. Tapos sabi niya sa akin, Gabi ka naman. Sabi ko, hindi. Isa lang pagpapatunay na you can't have it all. Minsan, yung mga magaganda talaga, masakit sila sa ulo. Diba? May mga ganon. So, ganon talaga. Nangyayari talaga yan, Cecilia. Unfortunately, hindi talaga lahat ng graduate as valedictorian, hindi lahat ng mga may medals ay automatically nagsasucceed pagkatapos na nilang mag-aral. May edge though, sa totoo lang. Kasi syempre, yung mga nag-graduate with honors, dala-dala mo yan sa kahit saan ka pumunta. Correct. Madadala mo talaga yan, maipagmamalaki. At kahit papaano, kumbaga sa racing, nauna ka na ng mga 500 meters. Pero, hindi naman ibig sabihin ito na hindi makakahabol yung mga nasa huli. So, ganun yung nangyari kay Cecilia. Kay Cecilia naman, sa kwento mo naman, Cecilia, wala naman kaming narinig na kwento problemado ka sa buhay mo until nangyari tong reunion na to. Correct. Kaya nga minsan yung mga reunion niya yan, hindi talaga tayo sure kung dapat nating attendan diba? Kasi excited ka pa nga Correct. Diba? Yun nga lang sabi niya, hindi niya in-expect na kailangan mas buo yung loob niya kesa yung buo yung excitement niya. Kasi unfortunately po mga kabisyo, pag reunion talaga, meron talagang tanungan yan Pero, nasa tamang POV lang yan. Meaning, although mas madali itong sabihin kaysa gawin Totoo yun. Na mahirap mag-attend ng reunion kung alam mo sa sarili mo na magkakaroon ng pagko-compare. Ayaw natin ng comparison. Ayan. Ako, ayaw ko talagang kino-compare. Kasi syempre, meron akong sariling diskarte, meron akong sariling grasya. Kapag kinukumpara ko, parang nafe-feel ko kasi na may pagkukulang sa akin. So at yun yung ramdam mo, Cecilia. Hindi mo naman, alam mo yung kwentuhan ninyo sa reunion, hindi naman siya kwentuhan na malalim na nagkaroon kayo ng pag-uusap tungkol sa mga talagang pinagdaanan ng mga malulupit Walang ganon. It's really more of saan ka na ngayon, ilan na yung mga anak mo. Lang siya. Surface level lang. So hindi mo alam, di naman sa naninira ng mga kaklase mo ngayon na nagtagumpay na, no? Hindi naman sa ganon. Pero hindi mo rin alam yung kwento nung may-ari ng kumpanya. Yan. 'Di ba? Hindi mo alam na posibleng ang trade-off, kasi nga sabi natin, walang perfect, 'di ba? Na ang posibleng trade-off diyan sa kanyang kayamanan at sa kanyang posisyon ay wala siyang oras para sa pamilya or hindi na siya nagpamilya. Correct. Na isa niyang pangarap. Tama. For all you know, hindi lang siya nagsasalita, 'di ba? Syempre, katulad mo, hindi mo naman sasabihin nakakainggit ka naman, presidente ka na ng kumpanya, hindi mo sasabihin sa reunion 'yon. Sa utak mo lang, sa kalooban mo lang at sa amin ni Diego kasi hindi ka namin i-judge. In the same way na yung presidente ng kumpanya o CEO ng isang organisasyon, hindi rin naman siya aamin na alam mo, buti ka pa, may pamilya. Pag sa reunion aamin lang yan kapag ka ang usapan ay malalim na, kapag ka magkaibigan talaga kayong tunay. Tama. Pero sa reunion, surface level lang yan. Correct. More on flexing. Correct. Ganito na ako. Ito yung lugar naman na puntahan ko. Yan, diba? Pero yung mga pinagdadaanang mga malulupit, hindi nila ikukwento yan. Ang kwento nila, yung mga malulupit na pwedeng i-flex. Yan. So for all you know, naiinggit din sila sa'yo kasi hindi ko sinasabing walang stress sa bahay kasi actually nakaka-stress sa bahay. Pero ang kinaiinggitan nila is yung oras na meron ka kasama ang pamilya mo. 'Di ba? Hindi natin alam So don't feel too bad. So parang ang nangyari kasi dito sa kwento mo Cecilia, una, wala kang nabanggit na may problema ka sa family mo. Until nga nangyari itong so parang ang nangyari, dinifined ng world ng mga batchmate mo yung success mo sa buhay. Hindi naman, iba-iba po tayo ng definition ng success. Yan, O ikaw, Diego, ano ang definition mo ng success? Well, ako, ang definition ko talaga ng success ngayon sa estado ng buhay ko ngayon is hindi na ako naghahabol na parang kontento na ako. Kung ano yung meron. Peace of mind ako kung anong meron. Kung anong dumating, thank you, Lord. Unlike before talaga na
naghahabol ka na parang may Nagmamadali lagi. Nagmamadali ka na Diba? kinakailangan mong maabot mo yung certain na ganito, bibili mo yung certain na ganito. Ito wala. So kamot may kung anong ibibigay Kung anong ni ibigay. Lord na blessing. Thank you so much. Thank you. Ayan. Diba? Kasi kanya-kanya yan eh. Oo. Kasi tingnan mo, maaaring ang definition ni Diego ng success noon ay yung Iba. makakuha ng mga awards, Oo, yan. recognition, maging sikat sa ganito, O, kaya nabibwisit maging kayo sa popular. akin, di ba? Oo, kasi ang lakas yung mga asar eh. Pero kaya nga 'di ba, who would have thought na isang araw magiging Diego Bandido na ang definition niya ng success is a relationship with the Lord Yes, oo. and peace of mind, 'di ba? Kasi iba-iba. Oo. So hindi natin pwedeng sabihin na sila lang yung naging successful. Kasi ikaw, Cecilia, in your own little way, successful ka din. Actually, hindi nga own little way, in your own bongacious way, successful ka din, Tama. 'di ba? Yun na do not let others define your success. Kasi kanya-kanya po talaga tayo. Depende sa panahon, depende sa jowa, depende sa sitwasyon, depende sa mga problema sa buhay, depende Tama. sa edad. Oo. 'Di ba? Kaya, Ganon. Cecilia, tuloy mo lang yung laban. Correct. Ay. Para sa iyo to. You're breaking our hearts kasi nalulungkot ka sa kung ano yung wala ka ngayon. Dapat mag-rejoice ka sa kung ano ang meron ka, Correct. 'di ba? Oo, wag mong tingnan yung kung anong meron sa iba. Oo. Yung Diba? meron ka. Isang anong meron ka. Meron kang anak na kapag ka lumaki na yan, lahat ng mga iba mong kaklase, let's say, na nagpapaaral pa ng mga maliliit na anak dahil inuna nila yung career o yun yung takbo ng nila, yun yung blessings nila, 'di ba? Ang problema nila, 40 na sila o kaya 50 na sila, naghahabol pa sila ng toddler. Yan. Masakit na sa likod. Oo. Samantalang ikaw, bata ka pa, pero petics ka na. Ayan. Kasi nakagraduate na yung anak mo. Kasi nga, sabi mo, di ba, bata ka na buntis, Oo. bata lahat. So yung anak mo, medyo kasabayan mong lumalaki. So Ayan. para kayong tropa, di ba? Oo. So kanya-kanyang blessing. Hindi Correct. naman din natin sinasabi na yung blessing ng yung ibang matanda na may maliit na sanggol pa ay kamalasan. Hindi rin. Oo. Ang blessing nila ay yun na at that certain point in Oo. time, yun yung kanilang blessing. Iba at talaga grasya. ang Iba-iba. hindi natin pwedeng gawin yung standard ng iba mag-fit sa atin. Yes, Oo. true lalo. Ayan. So, relax ka lang, Cecilia. Oo. Everything will be okay. And, kung sa tingin mo yung mga reunion ay hindi makakatulong, di wag ka na mag-attend Oo. next time. Pero katulad ng binanggit ko kanina, it's really POV. Pwede mo rin tingnan sa aspetong, kaya ako mag-attend ng reunion kasi pangarap ko rin naman talaga makapatrabaho ulit. And kapag ka ikaw ay nag-attend ng reunion, makaka-establish ka ng network. Connections Oo. ulit. O, di ba yung mga kaklaseng kumukopya sa iyo dati, Oo. di ba? Pwede. Ngayon na ang singilan time. Ayan. Di ba? Oo. For all you know, there are some people who are very willing to help you or naghahanap ng somebody na ikaw yung fit. Oo, Di ba? yun, oo. So, pwede mo pa rin namang attendan yung susunod na reunion eh. Hindi rin naman tayo totally magi-give up dun sa Oo. reunion na yan. Nasa kanya-kanyang POV. Basta Ayan. don't feel, alam mo, it's normal for you to feel bad right now. Pero kalmahan mo lang, wag mong tagalan. Okay lang yan mag-awa-awaan sa sarili for a while, pero wag mong tagalan. Oh, so pwede naman na nag-a-analyze ka. Oo nga, pero it doesn't mean na you're a bad person. Yes. Na parang wala kang ginawa sa buhay mo. Diba? So, don't be too hard on yourself. Correct ka. Tsaka, alam mo, sabi mo nga, di ba, valedictorian ka? Di ba? Hanggang ngayon naman matalino ka eh. Hindi naman nawawala Hindi nawawala yan eh. yun. Nagbago lang ng Oo. anyo yung katalinuhan mo. Correct. Di ba? Ganun lang yun. Oo. Parang, totoo yun. I think if you're smart from when you're young, hindi naman mawawala yung Hindi smartness eh. Magde-develop lang yan, pwedeng magtago, Oo. or pwede mag-iba ng anyo. Or nagagamit mo siya Sa ibang paraan. Sa family. How you Yes. manage your family. Yun yung Oo. sinasabi kong nag-iiba ng anyo. Oo. So ang anyo ngayon ng pagiging smart mo is not anymore academically based. It's now based on the love Oh, and yan. care and paano ka didiskarte para Oo. sa pamilya mo. Paano mo pinapalaki yung mga Correct. anak mo. Katalinuhan din yun. Paano mo rin din na binabato sa mister mo na ito yung gagawin natin. Yes, diba? true lalo. So, diba? Wag kang maramdam na parang nanliit ka. Alam mo, totoo yan. Kasi hindi tayo pare-parehas ng laban. So, hindi din pare-parehas yung trophy. Totoo. 'Di ba?
May mga trophy talagang nauunang ibigay. May mga trophy mas malaki, may mas maliit, may glass, merong gawa sa bakal, may gawa sa kahoy. Kasi nga, iba-iba ang laban, iba-iba ang trophy. Tama. O, relax ka lang, Cecilia, Okay. at sana nakatulong kami sa'yo. Ayan, ha? so wag mong hayaan mo rin na i-define ng world yung happiness mo. True-lalo. Yung success mo, di ba? Hindi don't yan. let it. Oo. Ha? Okay, sana kumalma ka. Ayan. I-enjoy mo pa rin ang Pasko. Tama. Okay, Docs? Alright. Salamat ng Bong Gels dahil ikaw ay nakatutok sa amin at humingi ka ng advice. We hope that we were able to help you, Cecilia. Alright, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli, ako po si Diego Bandido. At ako naman po si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!